And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-trauma na ako. To the point na I don't believe in marriage anymore. Hi, DJ Rocky. I badly need an advice. Or maybe, gusto ko lang ding ilabas ang sama ng loob ko. Itago mo ako sa pangalang Aliyah. And this is my secret file. Kinakain na ako ng depression, pero walang nakakaalam. Walang nakakaalam na hindi ako okay. No one is even asking kung kumusta na ako. Why? Because I've always been that strong woman. Yung mga tao sa paligid ko, nakikita ako bilang isang tao na hindi napapagod, na hindi sumusuko, na kahit anong bagyo ang harapin ko, kayang-kaya ko. Sa pamilya ko, ako ang bunso, pero parang kung umasta ako ang panganay. Pakiramdam ko, nasa akin ang responsibilidad ng pagiging isang panganay. And because of this, I need to be strong every single day. Ang hindi alam ng pamilya ko, bukod sa mga pinagdaraanan ng pamilya namin na dapat kong harapin, I'm also having issues with my romantic relationship. I've been in an emotional abusive relationship for almost 10 years. Bakit walang ka-idea ang pamilya ko? Kasi never akong nagkwento. At hanggang ngayon, nakikita nila ako kasama ang partner ko na para bang nasa isang masaya at healthy kaming relasyon. Sa totoo lang, na-trauma na ako. To the point na I don't believe in marriage anymore. Sabi ng partner ko, we're gonna get married finally next year. Kaya lang, hindi ako buo. I'm having doubts. At para bang hindi ko nakikita ang sarili ko na tumatanda kasama siya. Na para bang gusto ko na lang mag-isa. May anak na naman ako eh. Yes, may anak na naman ako, kaya okay na siguro yun. I don't need a partner kasi kung tutuusin parang wala rin naman talaga. Take lang siya ng take
sa mga ibinibigay ko pero hindi siya marunong mag-give. Not even a return. So tell me, masisisi niyo ba ako kung ito na ang nararamdaman ko? Ibinibigay ko yung best ko. Nag-i-invest ako ng effort at panahon. Pero wala man lang akong nakukuha in return. I'm 28 years old, pero kakagraduate ko lang ng college. Nauna kasi ang lande kaya late nakapagtapos. Working student plus scholar, kaya yun ang naging dahilan kung bakit nakapagtapos ako sa pag-aaral ko. Naipasa ko rin yung civil service exam, kaya akala ko nga magiging smooth na ang lahat eh. Akala ko kapag bachelor's degree holder na ako, tapos CS passer ako, makakahanap ako ng magandang trabaho. Pero eto ako ngayon. Isang malupit na tambay. Nag-a-apply naman pero walang swerte. At kung kailan ako nakapagtapos, dun pa ako nahirapan makahanap ng trabaho. I'm really desperate to find a stable job na kaya i-finance yung needs ng pamilya ko. Senior citizen na ang parents ko. At gustong-gusto ko na ibigay sa kanila yung buhay na deserve nila pero hindi ko pa maibigay. Ako lang kasi yung nakapagtapos sa amin. Akala nga dati ng mga magulang ko ako yung swerte nila. Pero I betrayed them nung nabuntis ako ng maaga. I disappointed them. Kaya eto, sinusubukan ko pa rin. Kasi inaalala ko yung promise ko sa sarili ko na babawi ako sa mga magulang ko. Pero bakit ang damot ng tadhana? Gusto ko na ring umalis dun sa long-term toxic relationship ko. Kaya lang paano? Natatakot ako. Ni sarili ko nga hindi ko kayang i-finance. Yung anak ko pa kaya. I can't finance my daughter alone, kaya ganun na lang yung pagsusumikap kong makahanap ng magandang trabaho, pero olats talaga. Maybe because I don't know kung ano ba talagang gusto ko sa buhay. Magpahanggang sa ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano talagang gusto kong tumbukin. To the point na nangangapa pa ako kung kilala ko ba yung sarili ko. Hindi ko alam saan ako sasaya. Hindi ko alam kung saan ako mag-excel. Kasi sanay na ako na maging okay sa kung ano man ang nandyan sa harap ko. And here I am now, wanting more. I wanna be free. I wanna do anything and everything. Pero ang daming mga bagay ang nag-hold back sa akin. Pakiramdam ko wala akong silbi. Ang lungkot-lungkot ko ngayon. Pero hindi ko pwedeng ipaalam sa lahat na malungkot ako. Sinubukan ko na mag-reach out. Pero walang tao ang nasa tabi ko. Yun ang mahirap. At yun din ay masakit. When they need you, nandyan ka lang. Palagi nga eh.
Pero pag ikaw na yung may kailangan ng presensya nila, nobody seems to care. I don't know if I'm just dramatic or talagang pagod na ako. O masyado lang mabigat lahat ng pinagdaraanan ko. But thank you dahil hinayaan niyo ako na mag-share ng nararamdaman ko. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Aliyah at ito ang aking secret file.